Ngayon ay 2 days akong walang ligo. Teka. So, andito kami sa Ukay-Ukay. Tapos, ayan, may 200 yen corners. Tapos, ito yung bibilhin ni Ate Marie. No? Ay, yung ex niya. No, mataba siya, di ba? Oo. Nung mga times na yun. You ain't my boyfriend, I ain't your girlfriend, what you doing? Let's begin chapter 8, page 15. Ngayon na magkikita kami ni Ate Marie. Pupunta kami sa Koedo. Malapit lang yun dito sa amin. Tapos medyo tourist place siya. Kasi parang sinaunang Japan style. So, it's my first time to go there. Kahit ang tagal-tagal ko na nakatira dito. And I'm so excited to share it with you. Sana magustuhan ninyo ang ating pasyal-pasyal for today. So, update about sa aking hair, yung ditong part niya, medyo kumukulot-kulot. Hindi siya halata sa video, pero, teka, ito, nakikita niyo ba? Ayan, no? Diba? Medyo wavy siya. Parang hindi niya nagawa ng maayos kasi dito, okay naman. Pero, in fairness, sa ilang beses ko nang nagpa-rebond dito sa Japan, mas okay na yun. Tapos, yung price nga is 8,050 yen, which is just 4,000 pesos. Sobrang mura na yun dito sa Japan. At yun, ngayon ay 2 days akong walang ligo. Good luck kay Ate Marie. Pero, hindi pa naman siguro ako nangangamoy. Takpan ko na lang nitong aking pabango. Ito yung binigay sa akin ni Sam. Tapos nakita ko nga sa Instagram ni Francine, si Cassie ng Kadenang Ginto. Meron din siya nito. Yan, gala-gala. Papa. Huh? Tiki-tiki? Tiki-tiki. Nayos nila ditong part. Yung storage namin, dati nandyan yan sa bandang gitna. Tapos, nilagay nila sa mas malayo. Ay, yan. What's in my bag? My phone, my wallet, my kikikit. Hindi ko na nakalimutan ng kikikit this time. Kasi yung last time na lumabas kami ni Ate Marie, nakalimutan ko. And may supply. Dahil straight ng hair natin ngayon. Mayroon din akong payong. Ayan. Tapos, ito, tubig. Importante yan. Tapos, may tissue. Dito kami sa first kitchen. Asan si Ate Marie? Ayun. Ito ulit ang mentaiko, spaghetti, tapos orange juice at fries. Kapag ganito yung order, medyo mahal, 990. Pero meron kasi talaga silang tinatawag na tokusetto. Yun yung 500 yen lang. Tapos ang maganda dito, pwede kang maglagay ng mga sauce. Ayan, ang daming choices. Sa akin, eto garlic mayonnaise. Ang cute! Hindi sinadya, pero may nakita kaming book off. No? Magkano? 200. Pero parang walang maganda ah. How would you move Mount Fuji? Ano to? Hitori samai kai de onegaishimasu. Daming mga bagay-bagay dito na hindi namin alam. Pareho nung kaninang andun na parang bolang kristal. Gugod ako sa diyo. Ano yan? Nila cross. Cross? Karamok good sang ano ko, ha? Diba? Pagkita ko. Diba? Ang daming nagsasabi sa akin na ang dami kong guhit sa kamay. Ito daw, pag masakit ang katawan. Ano, kung saan yung mga masasakit. Ayan. Ayan, try natin. Ha? Okay na. Teka. Yeah. Pero kaya. Yan sa magkabila. Pero yung main reason kung bakit pumunta kami dito, para makapunta kami dun sa Starbucks na parang Japanese. old Japan style. Ano, patong-patong. Oo. So, makapal. Super luma na ng bahay. Tapos nandito na tayo. Mga panyo, towels. Pero mahal dito. Ay, ano ba siya? Ayun na, pang ganyan. Ay, sorry. Ano to? Pareho din. Ito yung pang ano. Pang ipit. Ay, Yan, pang ganun ganito. pala yun. Walang alam. Ang cute. Pero parang pag may makita akong ganito, nakakatakot. Sa ibang bansa, yan maganda yung ano. No, pag sa Japan, Pag hindi dito sa masyado. Japan, weird. Weird.
Ayan, ang tower na yan. Tower ba talagang tawag dyan? Sikat yan dito sa Coedo. Siya yung laging model. At tapos ito, nag-video talaga. Huhulaan daw yung love life. Oh, masaya na yung love life natin. Baka may babasa pa tayong hindi maganda. Eto na kami sa Starbucks. Dito rin may alak-alak. Ang hirap lang ng panahon ngayon kasi umuulan tapos may hangin. Medyo humina na ngayon pero minsan bumibigla kasi ayan siya. Nagsa-search ng daan papunta sa Book Off. So, andito kami sa Book Off sa Ukay-Ukay. Tapos ayan, may 200 yen corners. Tapos every 29th of the month, nagiging 108 pa yan. Ang dami kong yan, isusukat. Ito na. Ito yung bibilhin ni Ate Marie. Tapos ito yung akin. Ano lang to? 8 damit. Puro bulaklak. Andito na kami sa bahay. Madear, hello! Hi! Ayan, tapos dyan matutulog si Ate Marie. Yan, ang airbed. Ano yan, tugas? Ayan, si Mama ang nag-house tour. Wala lang. Liwanag Oo. lang ng mga karigos. Oh. Ay, lang, pa nag-umisay kayo, wala pa kami ano. Yes, nag-DIY si Papa. Ayan. Bagong gawa. Ito. Yes, kabit yan. Kasi sa totoo lang, puro hanger. Talagang si Mama. No? Yan, munuki niya yan. Ang parapernalya, kung ako naputo, barabad ko yan hindi ro. Okay, hindi pa tapos ang room tour. Okay, Ma. Wow. Thank you, Mother. Ito. Ayan na, may mga flowers na dito. Hi! Today is Book 19, Chapter 8, page 16! Dito ako sa bahay ni Ate Maritas Facebook, ay YouTube live kami. Wala lang. Tapos mag-video lang tayo. Tapos ganyan-ganyan lang. Paano pakita ng nails? Cute, ayan. Sige. Pampagod vibes. Ayan, 3 ng viewers. Hi! Hi! Andito na si Ate Marie! Ate Marie! Ayan, ang ganda niya. Thank you! Brian, tagasan ka? Hello! Tagasan ka, Brian? Brian, how old are you? Ano, ASL. Ang NASL. Hindi ko yun Ano yun? talaga, hindi ko na-gets yun dati. So, ano nasal? Nasal. Name, age, sex, location. Apat nang nanonood. Yay! Tingnan mo, namumutla na ako. Parang may sakit. Parang kang hindi nag-eye makeup sa ano. Kasi Sa hindi video. naman makapal. Diyan. Hi, Ate. Ay, si Sato Maria. Hi, ate. Sashiburi. Sashiburi, kumusta ka na? Oh, wait. Nag-mail ang aking ano. Just got back. Oh, okay. Ayan, ang aking cutie BB. Cutie BB. Cutie baby. Cutie BB! Ang lakas maka-high school! Narinig nyo na ba yung Poop Museum? Di ba pumunta ka dun? Poop Museum. Yes. Parang museum ng mga poop na ganito. Tapos sisigaw ka ng Colorful. ungko doon. Ungko means parang poop in Japanese. Never pa ako nakapunta dun. Wala na siguro. Ano pa kaya? Meron pa. Tapos pa. nag-open sila sa Odaiba. Maji. Yeah, ganyan. Yes, lumaganap na mga puke museums. Puke museum sa Japan. Kami na Ate Marie pumunta kami sa Kawagoe. Tapos, ulan, init. Sobrang lakas ng hangin kahapon, di ba? Tapos nilipad na yung sinampay ko. Hindi pa pinulot ng mga andito. Okay, ilabas ang stress. Lakas ng hangin kagabi. Yung mga sinampay ko, andun lang sa labas kasi nga nakitulog ako. Di man lang dinampot. Di man lang pinasok. Stress. Yan. Kain tayo ng Korean noodles. Maanghang? Oo. Hmm. Laban-laban. Pero gusto ko mag-mukbang. Isa yun sa gusto kong gawin mukbang. Ano mukbang? Yung kain. Yung yung kulangot. Mga pinagsasabi nito. Ano ba pinambili mo sa unang sweldo mo? Yung una kong sweldo, napunta lahat kay daddy. Ay, ako din. Parang yung unang sweldo ko. Parang
2 years ata yung sweldo ko. Binibigay ko lahat kay daddy. Siya yung lahat, yung nag-ano. Yung parang tipong magtatrabaho ka, tapos alam mong karamihan dun sa sweldo mo, may pupuntahan. Dati nga hindi ako nagsha-shopping eh. Kasi, di ba? Tapos may mga gusto kong camera. Iniipon ko ng ilang buwan yung ano ko, yung allowance ko. Yes. Ganun talaga yung mga story nating OFW. Diba? Ganun talaga sa unang. Ngayon, medyo magaan-gaan na kahit papaano. Kaya lang, Hirap pa rin. karamihan sa mga friend, dating classmate, na parang hindi naman kayo close, biglang mangungumusta, mangungutang pala. nangungutang. Diba? Kahapon, ay hindi, nung trulala. Diba, relate? Nung nakaraan, may nag-message sa akin. Hindi ko siya kilala. Tapos, alam ko lang, pareho kaming village nakatira sa Pilipinas. Tapos, nag-message siya. Sabi niya, kapalan ko na yung mukha ko, girl, ha? Parang, wala na kasi akong mahingi ng tulong. Na parang, oh my God. Una kong sahod dito sa Western Union. Diretso sa yun. Tapos, relate man ako dyan sa topic natin. Diba, ganun talaga tayo sa family na pupunta. Actually, yung reason din kung bakit ako tumira sa Japan, kasi dati sa Pinas talaga ako nag-aral kasi ang dami naming utang kailangan bayaran. So, yun. Hindi po ako naniniwala sa utang. Either bigay na lang po ng tulong ng money or don't give anything. Totoo. Ako rin. Kasi nangyayari ganun, diba? Uutang, tapos hindi na babayaran. Tapos ito pa yung parang makaka-relate tayo. Kapag ka umuwi sa Pilipinas, yung mga hindi mo namang friend, bigla mong friends, ang dami mong biglang friends. Alam na uuwi, mihingi ng pasalubong. Samantalang inaway-away ka nung high school, di ba? Tapos mag-chat. Tapos kapag pag hindi mo binigyan ng pasalubong, parang, di ba? Parang parang yung masama. Kasi ibang bansa na nagbago na. Oo. hirap Diba? kaya. Halimbawa, dito sa Porket Japan. nasa ibang bansa na, nagbago na. Buti pa sila may friends. Ako, kahit wala masyado nag-uuwi ako ng pasalubong in case meron. Oy! Ang sweet naman. Hindi Ako- naman yun totally kasi friends. Ano lang. Relate, maraming nakaka-relate. Friendan lang. Friend. Ako din, actually, wala akong masyadong friend Ako eh. rin. Oo. Yung Kaya- best friend ko, si Kay. Tsaka yung isang lang. hapon, yun lang talaga yung best Oo. friend. Pero yung, sa halimbawa, sa Pinas, Oo. si Megs, isa lang. Oo, si Megs. Wala talaga. Pero pag Pareho lang yung best pareho lang ang circle of friends. Oo. Mahirap talaga maghanap ng real friend talaga. Kasi yung iba, user lang. Yes. Pagka nakikita nilang walang mapupulot sa'yo, di goodbye. Pero okay lang din naman na wala kang masyadong friend. Ayan, okay na yung diba, kahit isa lang, dalawa. Ano ba sinasabi ko Ano kanina? ba to? Ayan. Hindi mo masyado madilim. Okay na yan. Kasi parang ang liwanag. Parang nahihirapan sila. Biglang, dalagang Pilipino niya. Slow mo. Buhay ng Japan eh. Yes, buhay ng Japan. Buhay sa Japan. Buhay sa Japan. Yes. Nakakalungkot. Biglang nalungkot. Oo. Kakalungkot kasi hindi pareha kagaya dati na sama-sama kayo. Tapos, Ay, true. di ba? Ang dami naming namimiss na magandang memories. Siguro pag yun minsan, di ba? Pag Kahit wala tayong pera, meron lang tayong 20 pesos, punta tayo ng park. Tapos tutusok-tusok lang. Tapos ano Tusok-tusok. Kikiam, fishball. Salapi lang naman yun eh. Kapag ka nakakarinig tayo ng especially old songs sa akin. Or kaya, old songs, tapos yung mga sikat nung high school. Banda-banda, Sponge Cola. Ay, wow. Sponge Cola, Hill. Ano pa ba ang sikat na dati? Sponge Cola, Hill. Kamikaze. Kami, Diyos ko. Narda. Ano ba Oo, yung Narda. Sa dalagang Nababalot ng hiwaga. Grabe. Pero nung high school, hindi tayo close, no? Kasi busy ka naman. Ay, grabe ka, hindi. Hello ulit, ha? Nanood ka sa ako videos ni Roxette. Ay, yan, panoorin yung si Roxette. Ano siya? Talented siya talaga. Talented ang batang yun talaga. Galing niya kumanta. Tapos nagko-compose siya ng sarili niyang kanta. Grabe. Ako gumagawa ako ng ay, taga, usapang ex na naman. Gumagawa ako ng kanta dati. Tapos, mayroon akong isang ex na ginawan ko ng kanta. Tapos,
Nung araw na isusurprise ko yan sa kanya, kasi monthsary namin, medyo hindi kami okay, medyo nag-aaway kami ganyan. Pero pumunta ako para ikanta sa kanya yon. Tapos nalaman ko, may iba na palang girl. Gumawa ko ng kanta, di ba? Naalala mo Oo, dati, yung sinend ko kinanta yun ka sa sa'yo. Grabe, sakit kaya nun. Ako hindi ako gumagawa ng kanta. Gawa mo ng kanta si Fumi, para may iba naman. Sira ulo ka. Nyeta ka. Oh, nyeta ka. Umurahin ko na eh. Nasaan na ba yung ex mo, sis? Ako yung ex ko, andito sa Japan eh. Yung binanggit ko sa, yung sa ginawan ko ng kanta na yun, nandito sa Japan, ang walang hiyang yun. Hindi ko May alam kung asawa na siya. paano ko siya nagustuhan. Oo nga, nakita ko yung niya, yung ex niya. Sa bagay, kasi iba naman talaga eh, di ba? Hindi, gusto ko dati kasi yung kilay niya maganda. Hello everyone! Daisy Channel! Hello! Yung kilay niya. Ikilay na lang sana yung pinakasama. Pero, mataba siya, di ba? Oo. Nung mga times na yun, nung mga times na yun, yung hilig ko talaga mataba. Pero pintas pintas. Hindi siya gwapo, pero nakuha niyang mang babae, buisit. Hello po, Princess V Vlog, Princess V Vlog, Princess V Vlog. Parang nag-ano, ulit. Hello, Princess. Sorry po, pirated. Pirated. Princess V Vlog, Princess V Vlog. Pasensya na kayo, pirated po. Ang layo na ng topic natin. Ay, alam niyo, nung kararating ko lang dito sa Japan, super friendly ko kasi gusto ko talaga magkaroon ng friend dito sa Japan. Pero ang hirap, no? Yung magkaroon ka ng Japanese friend na kung hindi mo siya katrabaho or ano. Kasi ibang-iba sa Pilipinas, ang bilis mong magkaroon ng friend. Alam mo yon, yung nag-aantay ka ng jeep. Minsan, ngitian lang kayo, okay, nag-uusap na kayo. Dito sa Japan, nag-aantay ka ng tren, ngitian mo, parang Isusubukan ka na sa pulis. Sa pulis, parang kang tanga, na halang, iningitian ako nun, may balak na yung masama sa akin. Diba? Sumbong ka na sa pulis. Oo, diba? Kasi sa Japan, wala talaga masyadong ganun dito. Hindi masyadong friendly dito sa Japan. Tapos mahiyain yung mga tao. Siguro isa din yun sa Iba yung rason. iba yung isip. Oo. Iba yung takbo ng utak nila. Yung mga girls dito, sobrang OA sa pagpapapayat. Oo. Ang payat na nila, feeling nila mataba pa rin sila. Nakakainis, nakakapangbastos baga sa matataba. Oo. Paano na lang kami? Ano na kami? Obese. Itong braso ko, yan, sinasabi yan sa Kaisha. Mayroong akong katrabahong lalaki, tapos sinasabi niya sa akin na mas parang malapad pa daw yung braso ko kaysa sa braso niya. Santukin mo. Kakainit. Yung sexy sa kanila, yung payatot talaga ng sobra. Oo, gusto nila tapos yung payat na payat yung legs. Oo, Diba? yung buto na lang. Yung ideal na weight dito ng babae, nasa 49 kilograms, di ba? 49. Yun yung parang ideal, yung nasa 40s. Oo. Pag nag-50 ka na, parang nakakahiyang sabihin. 49, Diba? 49 nga, nahihiya na Oo, silang 49 sabihin. medyo, kasi parang yun na yung Mataba pinaka-last. na. Oo. 45. 45. Yun na siguro yung max nila siguro. Pinaka maganda. Kaya lang, bakit kaya ng 45? Nung nasa Pilipinas pa ako, na hindi ako masyado kumakain, tapos yung payat na payat ako, yun yung 45 ako. Pero pagka binabalikan ko yun, tapos tinitignan ko yung picture, parang napaka-unhealthy. Oo, unhealthy talaga. Tapos pag malaki ang puwet kasi dito sa Japan, parang ang pangit daw. Oo, ayaw Oo, nila yung malaki malaki yung ang puwet puwet. dito, tapos malaki yung legs. Di ba, ang sexy kaya ng malaki-laki yung legs. Ayaw nila konti. lang malaki ang puwet. Oo. Kaya, parang gusto nila yung maliit ang puwet, sabi nila. In fairness, ang dami kong katrabahong Japanese na, ayun, nag-message siya si Sam, where's baby? Ayun, ganyan. Lagi kami nagbe-baby talk ni Sam. Ay, mga tanga. Where's baby? So, ayan na, dito sa Japan, ganyan yung mga uso. Si Sam, American kasi si Sam, kaya yung tingin niya naman sa akin, super petite. Ang liit ng tingin niya sa akin. Okay, so bye na tayo dito. Bye! Bye! Ano yun? Okay, bye-bye time! Bye-bye! Yan, Dito so- kita sa semi mag-bye-bye. May mga cicadas na naman sa labas. So, thank you so much for watching. Ano yun? Truck. Ano yun? Truck. Japanese lesson time! Ngayon, verbs ulit ang ituturo ko sa inyo at ang verbs natin for today ay watch or look.
So, pareho lang yan. Manood ka ng movie or TV or kaya, uy, tignan mo yun, ganyan. Pareho yan. Past tense ng watch or look in Japanese ay mita. Mita. Ang present, miteru. Miteru. Ang future, miru. Miru. Gusto kong manood. Gusto kong tumingin. Mitai. Mitai. Pag ayaw, mitakunai. Mitakunai. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Sa next video ulit. Bye!